Hey guys! Welcome back to my channel! For today's video, magluluto tayo ng chicken wings adobo. And if you're interested with this recipe, please keep on watching! First, chicken wings, calamansi. Magpiga lang tayo ng 3 pirasong calamansi. And saka natin sunod ang toyo. Ihalo lang ito. Marinate natin ito for about 10 to 15 minutes. Set aside. Ready ang magic kawali. Maglagay ng mantika. Konti lang. Ihalo ang mantika. Igisa ang bawang. Igisa lang ito. Pagsusunugin. Isunod ang luya. Igilid lang muna natin. At saka natin ilagay ang chicken wings. Skin side first. And saka natin ito igisa. Lipat tayo ng lutuan. In 3, 2, tada! Naubusan kasi tayo ng gas. Takpan lang muna natin. After ng ilang minuto, haluin lang ang chicken wings. Ilagay ang marinade sauce. Igisa lang ulit. Tsaka tayong lalagay ng kaunting tubig. And of course, magic Saral. Or iba pang pampalasa. Hayaan lang muna natin kumulo. And saka tayo maglagay ng more toyo para hindi anemic yung ating adobo. Takpan lang natin ito saglit. Kapag kumulo na ulit ito, maglagay tayo ng paminta. Pamintang buo. At suka. Kaunti lang. Pwede rin kayong maglagay ng dahon ng laurel. Ayan, sumalapit ng maluto ang ating adobo. Antayin lang natin mag-reduce ang water nito or yung sauce. Kung gusto nyo na saucy yung inyong adobo, pwede nyo nang patayin yung apoy at this point. Or pwede nyo antayin magmantika ito. Ayan, so ready to serve na ang ating chicken wings adobo. I-plate na natin.
Ayan, sana may natutunan kayo sa ating video today. And huwag kalimutang mag-like and subscribe. Thanks for watching. Bye-bye!